Bay. Maligo ka. Ligo. Maligo. Babasa ko. Ay, parang sandayong. Susugat sila sa sandayong. Susugat sila sa sandayong. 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 Ay. Gab. Sandayong. Sandayong. Okay, sandayong. Titingnan natin sandayong. Kawa. Ang sa Pilipinas. Ay, katawa ba eh? Naulo. Ulo. Di na muna. Dito. Wow. Ayan mga idol, sulit talaga mga idol. Sulit talaga yung balls dito. Malamig. At sino gusto maligo, dito lang oh. May pang bata sila, may pang mamalaki. Yan. Ayan mga idol, sa camera natin, Dian. Yes. Si Dian yan. Yan, yung kasama natin. Yan mga idol, nandito na yung video natin. Thank you so much for watching. Ayan, ito pala yung mga kasama ko. I'm Joe. Yes. Yan. Ayan mga idol, isang mabilisang shout out pala sa may-ari dito. Kasi kami. Pinatira kami dito. Yung entrance namin mga ka-idol, lang, 100 pesos lang. Dahil wala kaming pera. Ayun mga idol, isang mabilisang shoutout sa Family Cabanag from Dumaguete City. Shoutout ako mga Bicada family from Tagum, Cebu. Shoutout pala kay Ayan Gomez tsaka sa Cavite dyan na nagsuporta sa amin. Sa Di Guzman family, shoutout sa iyo. Shoutout pala sa sa Monggi Tulugan kami, Laza Eric Ganoy. Ayan mga idol, hanggang dito lang yung video natin. Thank you so much for watching.
Sa hindi po nakasubscribe, please subscribe my channel and hit the notification bell para lang update sa mga kwentang video natin. Bye-bye!